Sadyang nakakalito na ang value sa panahon natin ngayon. May mga bagay na mali na naipagmamalaki at ginagawa ng marami. At may mga values naman na pinamumuhay ng ilan, subalit madalas ay nagdudulot pa sa kanila ng kahirapan. Dahil siguro materialistik ang karamihan, parang ang sukatan ng tagumpay ay nakasalalay na din sa material na bagay at hindi na sa values na pinanghahawakan. Kung hindi tayo magiging maingat at intentional, Maaring tayo mismo o ang ating mga anak ay kainin na ng maling sistema at mamuhay ng mali dahil sa hindi tamang pamantayan ng tagumpay. Kaya kung gusto nating gumawa ng tama at manatili sa tama, kailangan nating linawin ang definition natin ng success. Ang sabi ng Bible, mas mabuti ang kaunting halaga na pinaghirapan kaysa sa malaking kayamanang galing sa masamang paraan. The end justifies the means, sabi ng iba. Basta maganda ka basta kikita, basta may mapapala, ayos na kahit mali ang pamamaraan. Ang ganitong kaisipan ay talamak. Marami ang nakatuon sa kikitain at hindi na sa kung tama pa ba ang pamamaraan. Kadalasan, ang motibasyon ng mga gumagawa nito ay para kumita kahit mali ang pamamaraan. Siguro ikaw din ay eh, may sariling kwento ng mga pandaraya na naranasan mo, di ba? Yun bang akala mo eh, jackpot ka na, yung pala, nascam ka. May mga taong gagamitin ng tiwalang binigay mo sa kanila para lamangan ka. May mga taong paglalaroan ng iyong pagpapahalaga sa kanila. Masakit pero totoo yan. May gagawa niyan para malamangan ka. Upang makapamuhay ng tama, i mo ang mahalagang tanong na ito. Para kanino ka ba nabubuhay? Maliwanag sa verse na kung para sa Diyos ka nabubuhay, ay pahalagahan mo ang mga bagay na mahalaga sa Diyos. Hindi man ito magdulot sa iyo ng mga bagay na inaasam ng karamihan. Hindi masama ang yumaman. Ang masama ay yung yumaman ka sa maling paraan. Ang pagkakaroon ng kaunti ay hindi masama kung ito naman ay nakamtan sa marangal na paraan. Kung ikaw ay isang magulang, mahalaga ding linawin ito sa iyong mga anak. Sa gitna ng nagbabagong pamantayan at maling pagpapahalaga, kailangan ng bawat isa ang malinaw na pamantayan sa pamumuhay ng tama marahil merong mag-iisip na aanin ko naman ang karangalan kung gutom ka naman. Alalahanin mo na maaring dumating ang panahon na ikaw naman ang maisahan at makaranas ng panggugulang mula sa iba. Dahil kung maling values ang ating ipapamuhay at ipopromote, siguradong mabilis na lalaganap ito. At balang araw, kung di man ngayon, ay maaapektuhan tayo nito. Ang kayamanan ay pansamantala, pero ang karangalan na maidudulot sa Diyos ay pangwalang-hanggan. Manatili ka sa paggawa ng tama, yamang alam mo na ang Diyos sa iyo ay natutuwa. Asa ka pa?